Chef Casey here, what's up? And I'm with Chef Vinci nga pala, ang pinakagwapo kong boyfriend. Yeah. Kaway-kaway ka nga dyan, bibe. Hello naman dyan. Hello, doctors, my old friend. Alis lang namin ng bahay. And struggle na agad. Gawa na yung gulong ni Kazi is may singaw siya. Late na natin nalaman. Even though na nagpaparamdam-ramdam na siya, pero hindi namin sakat akalain na gano'n na pala siya kalala. Char! Ano lang, kailangan ko na siyang palitan. Pito lang naman siya, guys. Pero syempre, kahit na pito siya, sabi nga, small thing is a big thing. Nakakatawa nga. Sino may sabi nun? Ano? Nakakatawa. Nagbibigay-bigay tayo ng advice, pero Tapos tayo, hindi natin ginagawa. para nagmamadali rin kasi tayo. Gawa na may inahabol ka na oras, araw sa Bicol. Oo. 28 na rin kasi ngayon. So, 29 kasi ang alis nyo, di ba? 29 yung activity namin. Kaya, can't be, reschedule. Since ganitong oras din naman ako na nag-take off, gano'n din naman ako abutin sa biyahe. Mas malaki yung chances na makahanap tayo ng mga bukas na shop or vulcanizing shop, ganyan. Along the way mo na lang palitan. Saan tayo, Abutin ng abutin ng flat. So, since madilim pa naman tong biyahe natin, update na lang ako kung may ganaps or kapag maliwanag na. Wala? Ay po, wala palang gas. So, yun guys, walang gas. So, hanap tayo sa unahan ng gas station while si Vinci is nag-CR. Ayan, so bigyan ko lang kayo ng idea sa ride ko na to. So, first time makabiyahe ni Cassie or na aking Kimco like 150 sa Bicol. So, yung dala ko na damit is nandito sa compartment. Ito din, dala ko din. Sabihin yung yung first time mo lang din mag-isa uuwi ng Bicol. Ayun nga pala, no? So, ayan. Nagagalit siya. Ayan, first time ko din nga pala mag-ride ngayon ng Bicol na solo. Hindi kasama si Vinci, pero hatid niya ako hanggang Tanawan niya lang ako ihahatid. So hanap tayo ng ibang gas station. A few moments later. So dito kami guys sa refill. Anong lugar na to? Refill Tagaytay Silang. Yan, refill Silang. Ala, lumuwag. Tama lang. Higpitan ko pa? Higpitan mo pa. Bilalutan ko pa siya ng plastic kasi baka yan nga. Since ganito yung style niya, baka mabasa pa rin sa ilalim. Damit yun. Full tank na lang po. Pula. Sukbit ko na lang din yan. Ako din yan magdadala. Hindi mo masusukbit. Paano di masusukbit? Sa sarili ko. Wala nang stick din. Paano? Kaya yan, may space yan. Baka mausog yung Baka kasi mahirapan ako sa unahan. Pero bahala na, tignan na lang natin mamaya. Yan. Saan aabutin ang full tank ko na 5 liters. So, mag-update na lang ako guys kung saan ang aking next na gas up. So, let's go! tayo. Bakit? Lumagpas ako. Lupad. Bubo. Buti hindi ka na sinusundan. Hindi ko ba? Oo, dito ngayon. Dili ko pa lang. May car pa eh. Oo. Ayun guys, nakababa na kami ng Tagaytay pala, na kami sa Tanawan. Saan mo kaya atid? Sa Tanawan. Sa may Rotos lang. Doon na ba? Ayan, so hanggang doon ako ni Vinci atid. Gawa ng, meron kasi siyang tinuturo na shortcut. So, yun na hindi ko kabisado sa part na to. Hindi din kasi siya nakikita sa Google Maps. Hindi mo naman reason bakit ako hindi na. Pusa ko kasi, si Queen ngayon ay buntis and may mga times na nagpapakita siya ng sign na I don't know kung UTI ba yon kasi pabalik-balik siya ng litter box niya. Kaya sabi ko hindi ko kaya na
maiwan ng walang nagbabantay sa pusa ko. And only to find out na by January 5 or mga second week ng January is manganganak na siya pala. Yun. Tapos si Vinci is wala sa bahay. Parang mas lalo akong mag-aalala. Kaya I've decided na ako na lang umuwi ng Bicol since babalik din naman si Vinci. Kumbaga, ang purpose lang naman talaga ni Vinci ay hatid niya ako sa amin. Kaso, so malayo na din naman para sa kanya. Kaya sabi ko, hatid na lang ako sa part na kaya ko nang mag-isa or parang mas mapapadali na lang sa ride ko. Hindi kasi ang ano rin, sakaliman na kiyasin pa kita sa Bicol. Kasi po mga 3 araw akong mawala sa bahay. Ayun. Pero ngayon, maligan na. Anin ka na dito, tapos mamaya ang umaga, sabay na ulit ako. Then, isa ano rin to, first namin na New Year na hindi magkasama ni Vinci. Ay. So yan, update na lang ako guys kapag nasa Rotonda na kami. Di ko alam kung ilang oras pa, pero ayan, update na ako kapag nandun na kami. Why? Susukbit mo pa to? Opo. Why? Nagsaulian na ng gamit. Ito, wala. Nahihiya pa ako. Oh, hindi naman tayo mag-jowa dyan. Kamay. I love you. Ito. Peace. Truck ah. Bye-bye, baby. Ay, naku, nakakabono si Kuya. Yan ka sa mga mga nag-overtake. Bilis na yan. Uwi na mga tao. Bye. Update na lang ako. Mag-send na ako sa'yo ng location. Ina. Bye-bye po. Bye, ingat. Ingat. I love you. Sabi to. Gata. Po, bye-bye. Bye. Ay, di pala ako nagta-turn signal. Bye-bye, baby. Bye-bye. Bye-bye. Opo. May mga kasabay naman ako. Wala na rin ito connection natin. Oh. Bye-bye. Bye. Pero clear pa rin. Wala yung... Ayan, wala na. Gagi. Ginawin ako ah. Opo, ingat ka. Alright. Bye. Baby? Wala na, disconnected na kami ni Vinci. So, yun na nga guys. Mag-isa na akong bumiyahe ngayon. Although may mga kasabay naman ako. Ayan, and the advantage is alas 5 na. At least may mga kasabay na ako. So, yun guys. Update na lang ako kapag may ganap or maliwanag na. Kasi sobrang dilim pa rin eh. Ayan. Kung nakikita nyo may mga riders din. Kita paano may kasabay tayo.